Yun, kumusta mga kapotpot? Welcome back sa channel natin. Grabe, more than 100 days yata since yung last na upload ko dito sa channel. At tinigil na muna natin yung pagbabike vlog natin. At parang yung nakita nyo sa title, actually hindi naman talaga siya goodbye vlog. Hindi rin siya goodbye bike vlog. Medyo ano lang siya. Kung naka-follow kayo sa akin sa Facebook, medyo magda-diversify tayo, transition tayo from purely cycling-related content to variety. Kung ano-ano. Pero syempre, hindi pa rin mawawala yung bike vlog natin dahil nagbabike pa rin naman ako. Actually, hindi lang ako nagbabike vlog. Hindi lang ako nagpo-post ng mga bike vlog. Pero madalas pa rin ako nagbabike. Hindi nga lang ako naglo-long ride masyado. Malapit-malapit lang. So madalas ako sa UP, sa Philippine Arena, or dito sa malapit, ganyan. So, tuloy-tuloy pa rin naman yung pagbabike ko. Ang dahilan niyan kasi, parang medyo, sa tagal ko rin nag-bike vlog, kasi since before pandemic, nag-bike vlog ako. Parang gusto ko bumalik doon sa simula na yung, alam mo yung nagbabike ka na hindi mo iniisip na content yung ginagawa mo. As in, nagbabike ka lang, para lang mag-bike, para lang mag-enjoy. Kasi nung nag-bike vlog ako, ang nangyari na sa cycling ko, mas every time nagbabike ako, lagi mo kailangan isipin ano yung sasabihin mo, ano yung gagawin mo, ano yung magandang ipakita, ano yung magandang script. Tapos habang nagbabike ka, iniisip mo na rin kung paano mo i-edit, kung paano mo i-present yung ride na ginagawa mo. So, more of nagiging trabaho siya. Para sa akin hindi ko alam yung sa ibang nag-vlog, pero sa akin ganoon yung nangyari. So, ayun na nga, gusto ko muna enjoy yung pagbabike na as in bike lang. Actually, may mga yaya rides pa rin nga ako nakailang yaya rides pa rin ako in the past na hindi ko na vlog. At mas enjoyable siya ngayon kasi sa mga yaya rides na hindi ako nag-vlog, mas nakakakwentuhan ko yung mga nakakasama ko dun sa ride. Hindi kagaya nung dati, pag halimbawa may payaya ride ako, tapos habang may payaya ride, vlog ko. Ganun nga, parang sinabi ko kanina, habang nag-ride, isip ka ng isip. Lagi tumatakbo yung isip mo kung anong magandang sabihin, anong magandang format, ganyan, anong mga bawal. So, hindi ako masyado nakakapag-interact dun sa mga nakakasama ko sa ride. Pero recently, yung mga yaya rides na hindi ako nag-vlog, mas nakakakwentuhan ko yung mga kapotpot na sumasama sa rides. So may mga kwentuhan na anything under the sun, walang mga limitations. Pero yun nga, kumbaga break lang naman to. Tsaka, dati ko pa rin naman gustong gawin na mag-diversify ng content sa YouTube, tsaka sa Facebook. Actually, naalala ko nung nasa South pa ako, may mga ilang beses din ako nag-shoot ng video na sinasabi ko na ito na, parang daily vlog na siya, life vlog na, hindi lang basta bike vlog. Pero yun nga, hindi ko matuloy-tuloy. Pero this time, ayun na, ito, natuloy ko na. So, sinimula ko doon sa paghinto, sa paggawa. Tagal din, ayun nga, 100 days. Nung tinignan ko sa YouTube channel ko, 100 days. So, halos wala nang kita ron sa YouTube. Tapos, nag-try din ako mag-experiment sa Facebook kung ano ba yung magandang gawin na content na sustainable, na hindi masyado nakakapagod. Kasi, yung pagbabike vlog sobrang sa totoo lang, nakakapagod, lalo yung mga multi-day ride. Aside from dun sa ride na nakakapagod na, di ba, alam nyo naman, yung mga nag-ride, ang hirap mag multi-day ride. Kahit na isang long ride lang na hindi multi-day, yung maghapon lang. Ang hirap. Imagine kung nag-vlog ka pa. Di ba, nakataas yung kamay mo, nagkukwento ka, bukod sa pagra-ride mo. Tapos, pag uwi mo, kailangan mo pa mag-edit. Mas mahaba yung ride, mas mahaba yung edit, mas marami kang trabaho kailangan gawin. So, nakakapagod talaga. Lalo sa case ko, yung dati, halimbawa, yung mga Bicol ride na napanood nyo, Bicol, yung pagudpod namin, Sagada, Baguio, mga ganyan, mga mahabang ride. Minsan yan, inuupuan ko yan ng not less than 24 hours. Na talagang nakaupo ka lang sa computer, tapos tatayo ka lang para kumain, para mag-CR, ganyan. Kasi ang daming footage. Lalo nung nung nag North Luzon Loop ako, ang dami ang
nakalimutan ko kung gaano, basta ang dami kong files nun. So, imagine 9 days na footage. Tapos i-edit mo lahat. So, nakakapagod talaga. Pero, namimiss ko pa rin pagbabike vlog, namimiss ko pa rin pagmatandang kasabihan, magtawag ng kapot-pot. Pero ganoon talaga. Pero tuloy pa rin naman tayo sa vlog. Yun nga, ang ginawa ko ngayon, so sa Facebook sinimulan ko, nandun tayo sa paggawa-gawa ng parody ng mga kanta sa gitara. Actually, before pa naman, yung mga long-time followers ko, alam niyo naman, ever since nagsimula ako, yung content ko, sinasamahan ko talaga siya ng mga parody ng music. Although dati, as much as possible, nire-relate ko sa music, sa bisikleta. Di ba, yung mga parody na ginawa ko, lahat patungkol sa bisikleta. May mga original songs akong ginawa, puro patungkol sa bisikleta rin. Pero this time around, mas diverse na siya, hindi na tayo limited sa bisikleta lang. Ano ba bang gusto kong sabihin? Yun lang, na-miss ko yung, nakakamiss din mag-bike vlog. Tsaka nakakamiss din mag-ride, makasama yung mga kapot-pot. Pero, yun nga. Yun din. Tsaka isa pa, patalon-talon ako. Pero itong isang nasa isip ko rin, medyo, pag nagra-ride din kasi ako ngayon, dati, nung nag-vlog ako, nagiging limited din yung puntahan kasi ang nangyayari, halimbawa, Timberland, ilang beses ko na na-vlog yung Timberland, ilang beses ko na balikan. So, minsan, pag gusto ko lang mag-bike, Timberland, na-vlog ko na yan. Wag dyan. Tapos, kaya dito sa Montalban, o kaya sa Bulacan. Lalo kung mga nearby areas lang, na mga na-vlog ko na, biglang sasabihin ko, ayoko dyan kasi na-vlog ko na yan. Hanggang sa natutuloy na, hanggang sa ang nangyayari, hindi na natutuloy yung ride. Pero yun nga, pag hindi ka nag-vlog, hindi mo kailangan isipin kung napuntahan mo na ba yan, napakita mo na ba yan. It doesn't matter na, mas importante nag-i-enjoy. Ayun. Kung babalik ako sa bike vlog, as in parang kagaya dati, hindi ko alam, pero hindi naman ako tumitigil sa pagbabike. So, yung mga nakakita sa akin sa kalsada, iba nakaka-recognize pa rin. Yung iba, antay kayo ng Yaya Rides, magkakasama pa rin tayo sa mga Yaya Rides. Ayun, sa pag-migrate, migrate ba? Sa pag-diversify ko ng channel, maintindihan ko rin naman kung yung iba hindi na magpa-follow. Kasi syempre, in the first place, kaya naman kayo nag-follow dito sa channel na to, ay dahil sa cycling. Pero, wala, ganoon talaga eh. Things happen. Things change. At, yun, tsaka marami pa namang mga, nagba-bike vlog na pwede natin panoorin. Sila Cycling Chef, sila Mark Arthur. Mga magaganda rin yung mga rides na ginagawa nila. Basta para sa atin, dito sa Ian How Channel, pakonti-konting bike vlog siguro, pero mas more on life vlog din. Kasi kahit dati pa, meron ako mga pinupuntahan na gusto kong i-vlog, i-share, parang maganda siya i-document at i-share. Kaya lang hindi ko magawa kasi nga hindi naman siya bike-related, hindi cycling-related. At ayun, yun na yung gusto ko sabihin na parang pinaka-channel update. At gusto ko rin kunin itong opportunity na to para syempre magpasalamat sa inyo sa pagsuporta ninyo sa channel na to from the very start, even before the pandemic. Dahil before the pandemic, lalo na during the pandemic, ang dami kong nakilala na kapwa siklista. Actually, kahit mga hindi siklista, ang dami kong na-meet, mga nanonood, maraming nanonood sa atin na hindi naman siklista, pero na-enjoy nila yung mga rides natin. Maraming salamat sa inyong lahat. At maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa channel, sa friendship. Maraming salamat sa friendship. Kasi yung ang dami sa inyo na mga na-meet ko in person, mga subscribers, pero pag na-meet mo in person, nakikita mo yung faces behind the names, yung mga nagko-comment sa Facebook, sa YouTube. Pag na-meet mo sila, nakakatuwa na may marami nagkukwento kung paano naapektuhan nung vlog yung buhay nila, yung well-being nila. Kasi
Ako, kahit ako, na-surprise ako dati. Ang daming pag nami-meet ko in person, ang daming nag-thank you. Papasalamat na yung mga videos daw ko, ng Team Apple namin, mga rides namin, yun daw ang sumalba sa kanila sa pandemic, sa depression, sa anxiety. Noong una, parang, inisip ko, parang, nag-bike lang naman kami, namasyal lang naman kami, pinakita lang naman namin yung mga pinuntahan namin. Pero siguro nga may effect din, lalo nung pandemic na mga hindi nakakalabas yung mga tao, kami yung mga makukulit na labas ng labas, bike ng bike sa kung saan at pinapakita namin mga nangyayari sa labas. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo papangalanan isa-isa. Ang dami kong na-meet. Kahit nung nasa Quezon City pa ako, nung lumipat ako sa South, sa iba't ibang probinsya. Actually, isa sa mga fascinating experiences ko sa pagbabike, sa pagbablog na to. Minsan, nasa kaliblib-libliban lugar kami para magbike. Tapos magugulat ka kasi meron kapot-pot doon na babati sa'yo, kilala ka. Parang naalala ko, nung nagpunta kami sa Matnog, Sorsogon, dulo ng Luzon yun, di ba, sa South. Nung una, inisip ko, pag pumunta kami ron, parang masyado ng remote yung lugar na yun. Pero pagdating namin doon, ang dami pa palang kapot-pot. Ganon din sa Apari. Nung nag-North Luzon Loop ako, pagdating ko sa pinakatok-tok ng Luzon, asin tok-tok kasi nung nag-North Luzon Loop ako, gusto ko marating yung pinakapampang nung tok-tok ng Apari. Pagpunta ko ron, may mga nakatambay doon sa bangka. Tapos nung nakita ako, binati ako nakapot-pot. So nakakagulat. Tapos sa mga bukid-bukid, na magugulat ka na basta. Maraming salamat sa inyo mga kapot-pot. Ang dami kong mga masasayang memories na naitabi dahil sa pagbablog.